Sangayon ang ilang Metro Manila Mayor sa unti-unting pagluwag sa quarantine status ng NCR. Mas pinaigting na rin kasi ang pagbabakuna kontra COVID sa mga nasa A4 category o essential workers. Sa tagig, may ilang media personality na rin nabakunahan bilang parte ng Ingat-angat Bakuna Lahat campaign na inisyatiba ng Task Force T3 ng pribadong sektor. Nakatotok si JP Soriano. Sa isang mall dito sa Tagig City nasa 1, 200, na sa 1,200 nakaramihay na sa A4 category ang binakunahan ngayong araw. Tatlong araw matapos buksan ng A4 category sa lunsod, umabot na sa mahigit 19,000 na individual mula sa A4 priority group ang nabakunahan na sa Tagig. Kasama sa mga nagpabakuna ngayong araw ang mga nasa entertainment industry, tulad din na GMA Primetime King at Queen Dingdong Dantes at Marian Rivera Dantes pati ang ibang aktor at staff sa production at broadcast companies. Nasa 50,000 hanggang 100,000 na individual mula sa A4 category ang gustong magpabakuna sa tagig pa lang. Paalala ng mga doktor sa mga nabakunahan. Kapag kayo ay nabakunahan na ng inyong unang dose, dapat bumalik po kayo sa inyong pangalawang dose para magkaroon kayo ng proteksyon. Ayon kay Tagig City Mayor Lino Cayetano, target nilang mas maraming mabakunahan pa mula sa BPO sector para mas dumami ang mga pumapasok sa mga gusali sa BGC sa Tagig at lumakas ulit ang mga negosyo. Pinag-uusapan na rin daw ng Metro Manila mayors na ilagay sa normal general community quarantine o GCQ ang Metro Manila sa June 16. Magbobotohan ho kami pero ako po I'm in favor of gradual easing of restrictions. Gusto ko every month dahan-dahan pag-aanan ng pag yung restrictions. We will follow the advice of the experts. Pero ang masasabi ko lang, kailangan-kailangan na talagang magbalik sa trabaho ng mga kababayan natin. Sang-ayon ding ilagay sa mas maluwag na GCQ sa NCR ang mayor ng Mandaluyong. Pero dapat magpatuloy lang ang mga vaccination sa A1 hanggang A4 category. Ito na, open na ang A4, di ba? Uh, magpabakuna na sila para talagang makapagtrabaho na sila ng maayos. And of course, huwag pa rin sila makakalimot dun sa kanilang mga social ay health protocol. Sa ngayon, umaabot na sa mahigit 111,000 ang nabakunahan sa Mandaluyong. 6,000 mula sa A4 category na nadagdagan pa ngayong araw. Kasama sa mga nagpabakuna ang ilang aktor, mga service delivery rider, manggagawa sa food service at iba pang sektor. Mahigit 27,000 namang senior citizens sa lungsod ang nabakunahan na rin. Sa pagdating ng dagdag na supply ng mga bakuna, inaasahang matatapos na ng mandaluyong ang vaccination sa senior citizens. Sa susunod na linggo, asahan na raw ang mas maraming parating na bakuna mula sa COVAX facility. Pati na rin ang mga order ng pribadong sektor at ng gobyerno. Mas dumarami na rin ang dumarating na Pfizer vaccines. Kaya kung bigyan ng go signal ng vaccine experts, posible sa Hulyo o Agosto ngayong taon ay maumpisahan na ang pagbabakuna sa mga edad 12 pataas kahit walang comorbidity. Ayon sa IATF, target ng pamahalaang mabakunahan ng 70% ng populasyon sa NCR bago matapos ang taon. Ito raw ay kung hindi na magkakaroon ng delay sa delivery ng bakuna. Nagkaroon din ng A4 vaccination sa Ateneo de Manila University sa Quezon City kaninang umaga. JP Soriano, nakatutok 24 oras.